pupunta? Mag-CR ka ba? Vlog ka ba ngayon? Siyempre. Okay lang. Nakita na kami, guys! Hi guys! Hi, guys! So, this is my second day in Jensen. And I just met with my cousin, Casey. guys. This is Casey. And we just watched the movie Annabelle. If you guys haven't watched it, go. Kung mahilig kayo sa horror movies. But if you can't handle horror movies, huwag na lang kayo manood. Promise. It's very Dito tayo. nakakatakot. Ay, dito pala? Okay. So guys, pupunta kaming SM ngayon and doon kami kakain. It's already 7 p.m. right now. And wala na masyadong tao ngayon. So, we're gonna head there. Maglakad lang ba tayo? Oh, pwede mo lakad. Kaya mo. Okay lang. Yeah, lakad lang tayo. Hindi mo, malapit tayo. Yeah, maglalakad lang kami since magkatabi lang naman yung mga mall sa Jensen. So, we'll see you guys later. Yes. Bye! Anong open? Yung ano ba, yung shabu-shabu. Ay, yung samgyupsal. Tara. Sa open. Wait lang. Char lang. Gawin kayo. Akala ko dito siya magdaan kasi. Naka-off ang ano na lang ngayon. Ang kanilang ay, naka-on pala, jokes. Yeah. Hi guys, welcome to SM City General Center. Yes, guys. Ito na ang SM Jensen Fountain Court. Ito yung Fountain Court. Please watch your kids. Watch your kids. Ang ganyan na pa sila ngayon. Slippery. Dito. Mag-awra sa Yan. Jensen. Naglakad lang kami, mga 10-minute walk lang yata papunta dito. What time ba nag-close yung mall dito? 10? 10. Dito namin naisipang kumain sa Rib Shack. Kasi bago lang siyang bukas din sa Jensen, 1 month pa lang. And ayaw kasi ni Casey fast food. So, ito na lang. And we don't know kung ano yung kakainin namin. So, let's see kung makakain ba kami dito or not. Let's go! Guys, ito na yung food namin. Hi guys. Ayaw niyang magkamay, gusto niyang mag-utensils. Yes. So, ano yung nakuha mo, Casey? What Ano? did you order? Paala pork and chicken. Inasan. Paa. Yan yung paa nila? Bakit ito, parang lagi siya? Hindi ko naka. Ay, nawala ang paa niya. Missing. Yan. So, ito yung kakainin namin today. Only rice to. So, papabusog talaga kami. Alam niyo naman. Guys. Alright. Kita-kits na lang later, guys. Mag-hi na lang tayo. Hi, Ate Kay. Alam ko ang papanoorin mo tong vlog na to. Hi. So, Hi ate. Yeah. love you. Love you po. Papanoorin niyo pala talaga. Kita niya. Oo, sa Laga, wala na. Kahit wala nang branch. Kahit isa. Saan yan galing? Davao. Hello, gusto mo Davao kayo Timogon. Ay, gusto ko lang. Hi, Pao, if you're watching.
Ano man? Ikaw, nagpaalam ko na kung alis na Wagdabaw ako. Guys, so tapos na kaming kumain and this time, bibili kami ng dessert and ang gusto ni Casey ay Mary Mango. Irons! Hindi ako. Yummy din guys, mango. Yummy. Hindi ko alam kung may Mary Mango. Ay, meron pala kasi si Ann Curtis ang kanilang endorser. So, yan guys. Tingnan natin kung ano yung masarap i-try. This is my first time trying Mary Mango. Ay, 69 na pala ko. Ano yung ano? Hindi pala meron ko. 85. Yung drink yata yan yung 69. Then ano? Tama ako na. You know, Mary Mango. regular then yung yung boss. Yan. Ang XL. Ito yung XL. Ang regular ninyo, are. Ay, are. Regular. Large, extra large. Para saan sa drink ni siya na? Okay. Sige. Ito ang Mary Mango na large. 3,000. Large din sa'yo? Large na pera. Eto, large. Sige, go. Dahil ba rin dalawa? Go. Go. Ganun siya, guys. Tingnan natin kung masarap pa talaga siya. Masarap. Yan. Ano yung ginalagay niya? Para ba yung cream? Para yan yung cream niya. No. Say ano. Mango ice cream na may cream. Tapos parang milk. Wow, tapos mango. Wow. Wow. Cool. Thanks for sharing. Thanks for sharing. Ibigay na nila yung change mo. Thank you. Yan. Yan na siya, guys. The finished product. Kasi nakasubscribe sila. Subscribe na po kayo sa aking channel. Oh my gosh, busing nakakailis ako. Oh yan, stay. Let's go. Eto na, guys. Anong masarap? Sarap siya talaga. Sarap siya. Actually, parang masarap siya. Parang siyang mango float. Oo, maraming gusto talaga. Pwede tayo mag-sit down sa food court area. Pwede po. Wi-Fi area pala to. Mingo! Mingo. Nandito kami sa Quantum, guys, ng SM Center. Gusto yan. Ito. Oh my gosh. Mary Mango. Pa-sponsor. Sponsor, baka naman. Ano naman, please. Oh, in-endorse na namin yung product niya. Yan. Smile, Casey. Oh, wow. So, guys, gusto ni Casey maglaro after daw ng dessert namin. Sobrang late na, pero Maglaro kami. laro pa rin kami. We'll see you guys later. Bye! Bago lang kami natapos mag-karaoke. And Karaoke! when are we, where are we going after? 7-Eleven after, then uwi na kami. Time check, it's already 10:30 p.m. Right, pa-picture mo na kami.